Mag-iinta pa ba tayo? Vlogger? May jokes to go. Okay. Iyan ko muna ito. Anong first na gawin natin? Kaya natin ang knife. Ilang butter? Hindi na kailangan ng butter ate. Hindi kailangan ng butter? So, i-grease lang. Okay. Tapos ang kailangan natin, vegetable oil. Vegetable oil? Ilang cup? 1/2 cup ate. Ito. Dry ba to? Dry or liquid? Di ba pwede? Liquid na. Pwede po. Ay, natawa. Sinudate ako na naman. People. Pastry siya. Di ba mga tawag sa ano, the pastry siya. Ilang cups na ano? Di ba 1 cup to? Di ba? Di ba pag full to 1 cup? Ayun no, 1 cup. Yan. Yung ginagamit ni Joanna. Sa liquid? Ay, meron. Ayun no, 1 cup. Sige, okay pa naman kasi recent class pa lang. Recent class. Diyan na big-big ka na. Mabalik ka na orang. Mas matangkad kasi kay Regine na. Dito na lang. Yung soda. Lagyan mo po na. Ay, maraming. Para lang kayo naglalaro. Bake tayo. Sa bahay niyo, di ba? Yan pa yon? Ay, yung mas maliit. Kaya mo yung mga gamit yung sa mga mo. Pero maraming gamit dito. Sugar, ito na yung sponsored by, Hershey's. Sabi. Ay, sponsored. Ito natin. Oo. Sponsored ba yun? Andiyan yung sugar kasi tayo mag-uwi. Nakaka-excite naman mag-uwi. Pero yung, kasi moist, di ba? Pag moist cake, start, i-ano si Flora natin yung dry. Flour. Hirapan mo siya. Yung mama ko, Basic panganay na was- babae, yung mama niya, bunso babae. So, magkabilang dulo. Dulo-dulo. Boyfriend. Sift yung flour. Anong sunod, madam? Flour and sugar. Flour. Iba-iba. Yeah. Flour. Yung flour yung flour block. And then, ayun, sugar. Tapos next, cocoa powder. Ay, yung cocoa pa namatay. Sorry guys, medyo laki kami ng ang galing magpatawad. Isang coldino lang ang alam ko. Grabe naman. Okay, next.
Okay, sige. Ala, I don't know how to break the egg. We're rated SMG. How many eggs do you want me to break? Four eggs. It's your turn. Bibit lang natin. For 2 minutes. For 2 minutes? Oh, mag-chismis na tayo. Kunyari, 2 minutes. Ay, okay mo lang sa 2 minutes.